Good evening, Kajeng Lemon. Welcome to my YouTube channel. Ito na naman tayo. Magluluto naman tayo ngayon ng espada. Isda. May nabutan akong isdang espada. Ipapaksiw natin siya ngayon, Kajeng Lemon. Yan, Kajeng Lemon. Magagayat naman tayo ngayon, Kajeng Lemon, ng ating ilalagay na gulay para dumami yung ating paksiw. Gayatin muna natin itong ating sibuyas. Wala tayong pulang sibuyas, kaya puti na yung binili ko. Sarap sana kung kulay pula. Mas malasa. Tapos bawang. Sarap pag madaming bawang, Kajeng Lemon ng paksiw. Pitin lang natin na ganito. Kajeng Lemon. Medyo late nang uwi, Kajeng Lemon, mga traffic. Saka natin gayatin ng ganito. Yan, Kajeng Lemon, ang ating bawang. Tapos ating sibuyas. Tapos yung ating luya, hugasan lang natin siya ng maigi. Kajeng Lemon ito, kahit di mo nabalatan, huwag lang ng ganito. Saka mo pitpitin. Basta hugasan mo lang ng maigi, Kajeng Lemon, kahit wala na may balat yan. Pwede yan. Yan, Kajeng Lemon, open yan. Lalagyan natin siya, Kajeng Lemon, ng kantalong para may gulay-gulay naman. Kuhain na lang natin ng ganyan. Ating talong. Yan, Kajeng Lemon. Tapos ito, okra. Yan, pagpadami lang, Kajeng Lemon. Siling pula. Ay, pula. Green pala yan. Panigang. Pero sa totoo lang, Kajeng Lemon, sa amin, siling panigang lang talaga nilalagay. Eh, ako naman is mahilig ako sa gulay. Kaya lalagyan natin siya ng gulay. Para healthy. Kajeng Lemon. Simulan natin lutuin. Kajeng Lemon, yung ating paksiw. Kajeng Lemon, yung paksiw natin, sibuyas. Yan, lalagyan natin sa ilalim. Luya. Yan, sa ilalim, Kajeng Lemon, sa bawang. Yan. Saka natin ilalagay yung ating isda. Yan. Salansar lang natin dyan ng maganda, Kajeng Lemon. Ganito lang kasimple magpaksiw. Yan. May tira pa akong bangus sa rep, Kajeng Lemon. Ilagay na rin natin to. Pwede nang isabay yan. Pwede nang idagdag. Kaya natin lagyan ng ibang ricado sa ibabaw. Tapos, ibabaw din natin yung ating gulay. Pangpadami lang to, Kajeng Lemon. May gulay tayong kakainin para hindi lang puro kamis isda. Gulay naman. Tapos Kajeng Lemon to. Truck na paminta, lagyan natin. Kajeng Lemon. Mahilig kasi ako sa manghang, lalagyan natin siya ng yan. Flakes na sili. Ako rin gumawa nito, Kajeng Lemon.
Yan. Saka natin siya bubuhusan ng pure vinegar. Hindi na ako naglalagay ng pan dito, Kajun Lemon. Yan. Kunti lang muna, tapos para lagyan ko ng asin. Tansyahan na lang, Kajun Lemon to. Yan, sa ibabaw. Kung kulang, pwede nyo naman i-adjust mamaya. Yan. Tapos, bubuhusan ko ulit siya. Yan, pwede din ng suka para pumunta sa ilalim. Yan. Puro suka lang, Kajun Lemon, di ako naglalagay ng tubig. Saka natin sindihan ng gaso. Yan. Ganun lang, Kajun Lemon. Tapos mamaya, may ilalagay pa tayo dyan. So, takpan na natin, Kajun Lemon. Kajun Lemon, yan, kumukulang ng ating suka. May sikreto ka ako din nilalagyan. Lalagyan natin siya ng to. Shrimp cube. Shrimp yung kanyang flavor. Lalagyan lang natin siya. Para hindi na tayo maglalagay ng ating bitchin. Ito na lang. Kahit kalahati lang, Kajun Lemon. Tapos, pag ako, Kajun Lemon, para hindi hahaluin ng paksiw, ipi-flip mo lang yung Kajun Lemon. Para kung gusto mong yung nasa ilalim is pupunta sa ibabaw. Para hindi madurog. Yan, Kajun Lemon. Ganun lang, kasimple. Pakuloy natin ulit, Kajun Lemon. Tignan natin, Kajun Lemon. Yan. Patuluan natin siya ngayong Kajun Lemon ng ito, cooking oil. Pampasarap to, Kajun Lemon, paksiw. Kahit 3 kutsara lang, ayos na yan. Kantahan na lang. Tapan natin, Kajun Lemon ulit. Lulutuin na natin ng stong. Natin, Kajun Lemon yung kanyang lasa, yung sabaw. Kung okay na, kung ano pa kulang. Yun. Saktong-sakto. Kajun Lemon. Lang natin siya, patuyuan lang natin. Konti. Para yung sabaw pumunta sa isda. Check natin, Kajun Lemon. Yan. Huwag na natin siyang takpan, Kajun Lemon, pero ipi-flip natin pa ng isa para pumunta naman sa ibabaw yung nasa ilalim. Yan, Kajun Lemon. Diba? Yan, ganyan lang, Kajun Lemon. Patutuyuan natin sa konti. Yan. Ang gagawin ko dito, babawasan ko ng sabaw tapos patutuyuan ko siya. Para saka natin siya kaigayin natin siya hanggang magmantika konti, Kajun Lemon. Para mas masarap. Kasi yung isda natin is luto na. Yan, Kajun Lemon, yan o. Naiga na siya. Kung nakikita nyo. Pwede na yan, Kajun Lemon, para may kunting sauce tayo. Tinanggal natin yung sabaw kanina. Ibabalik lang din natin, Kajun Lemon. Yan, pwede na yan, Kajun Lemon. Ito, babalik natin yung sauce. Saka pwede na tayong patayin yan, Kajun Lemon. Simulan na natin.